Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. It's a great Monday morning mga kapuso all over Mindanao. Atong kamusahon ang atong mga kapuso sa Tulunan ug Mlang sa Cotabato Province. Sa mayong buntag. Mayong buntag sab Jill, kamusta sab nato atong mga kapuso sa Marawi City ug Malabang sa Lanao del Sur Province. Mga kapuso, sanglit anaa na ta sa era of technology ug halos tanan lihok anaa na sa online. Busa atong mas palawman pa ang atong kahibalo aron malikay sa cybercrime o krimen nga nagakahitabo online. Kauban ang Deputy Chief sa Regional Anti-Cybercrime Unit 10 o Concurrent Chief sa Digital Forensic Laboratory 10 nga si Police Major Ray Vincent Magto. Samtang say kini makabilib gyud. Nakadungog na ba mo mga kapuso kung unsa mukanta ang alagang iro? Dini sa Davao City, ma-amaze gayud sanglit ang iro nga gipanag-iyahan ni Emery Inolva nga gipanganlang si Ginger kay birit sab sa videoke. At ang ikana mga kapuso. Og sa bestok, makauban at ni Resi, si kapusong Kevin Santos. Una ka na mga kapuso, nasayod ba mo kung unsa nga probinsya ang giilang seaweeds capital of the Philippines? Kini ang Tawi-Tawi Province sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Gikonsidera ang probinsya isip largest seaweed producing province sa nasod, kung asa 80% sa mga taga-Tawi-Tawi ang nagakuha o panginabuhian sa seaweed farming. Ginasaulog sab ang tinuig nga Agal-Agal o Seaweeds Festival aging pagpasalamat sa bungahong ani ug pagpasigarbo sa seaweed industry sa probinsya. Mga kapuso, karong buntaga, dungan tanga ma-amaze sa ipakitang talento sa alagang iro ni Emery Inolva dinhi sa Davao City. Emery, may buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na? Good morning, Archil. Maayong buntag, kapuso. What a great morning, no? Labi na kauban sab nato karon ang imong cute kaayo nga pet dog. Emery, unang-una, pila na ba ka tuig kining si Ginger ug unsa sab ang breed niini? Si Ginger actually, Argel, mag 2 years na siya karong June and she's a toy poodle. Emery, unsa ba ang nag-inspire sa imuha nga mag-alaga og iro sama kay Ginger? Actually, sir, no, unexpected ni siya, sir. Kay kaning irua, sir, kaning si Ginger, dili ni ako sa kuan ning sister. Karon kay ang akong sister nag-marry to ano man siya sa Panabo nag-stay to bas niyang husband, so gipa-adapt niya sa kuha. So ako na nag amuma ani iro and then papi pa na siya gibilin sa kuha. Ayun, so muna na ako na siya karon. Blessing dyan si Ginger sa imuha, no? Opo, sir, lagi. Emery, paunsa ba ni mo ma-describe ang attitude ni Ginger isip usa ka pet dog? Ano si Ginger? Actually, nagakuman siya sa ko ang mga kanang obedient po siya sa ko, Sir Argel, no? Kanang dali siya mutuo, and then smart siya, dali siya maka-catch up with mga things. Tapos, mo gyud ako napansin sa iya, smart kay siya nga iro yun. Gani karon no murag behave lagi kaayo siya. Taot-taori lang jud. Okay, please share with us kung paunsa nimo na-discover ang talento ni Ginger sa pagkanta. People say that I'm amazing, never face a tree. They say enemy, and I upon my feet. They don't know that I can run and hope that fall down. They don't know who picks me up when all
Kani si Ginger, na-discover na ko siya kay, akong iro is duha. Actually, upat na mo iro, ang duha na sa Pikas Balay, sa ko ang parents. Ang duha na sa kuha. Ang original na ko nga iro, kani si Harley, na ko isa ka dog, Argel, no nga mo, o siya singer na mo. And then, a week after, tingala ko, nagasabay naman po siya kanta. Ako, hindi maganda ako mag-video okay, usually pag weekend. So, matingala na ko, na one day, nag-video okay ko, nitapat siya sa ako, adi-ari. And then, nagatanaw siya sa ako, naga-move iyang tail, iyang dalungan pa, naga-wiggle iyang tail. You know, naga-start na siya sing. Mukanta mo po dahil ni isa na ko kairo. Possible po ba nga na-influence si Ginger sa imo pong isa ka iro nga nagakanta pod? But I can never see again. I know somebody. Opo, siguro, Sir, Sir Arjun, anak siguro, no? Okay. Silang duha, mangantahay man gyud. Natakdan sa silang amo. Emery, every time bagayod nga naga-video kay ka, naga-duet na po na si Muha Permente, si Ginger. Yes, Sir RG, pag during my free time, so weekend bakante ko, man akong spare time naga-video okay ko daari pag bored ko, ako'y lingaw. Nagasabay sila kanta every time mag-video okay ko. Nag-iusay mag-recording ko sa dili na nagun mahuman. Ako recording ka magsamok-samok magunin sila. Makiduet pud sa ako aba. Pero naa ba siya favorite song o kanta nga kung i-play nimo mo sabay gayud siya dayon sa imuha? Sir Argel, kani si Ginger, hilig siya mga birit-birit nga songs. Every time mo kanta ko mga song nga birit mo nang musabay gini siya sa ako at Sir Argel. Pang contest Oo. yun siguro ang peg ni Ginger, no? Oo. Lagi. Pero sukad ba, nakaagi na ba gyud ni og basic obedience training si Ginger aron nga musunod siya sa imong gusto ipabuhat sa iya like ang pagkanta? Actually, wala ba ya, Sir RG? Wala gid siya, nako siya gitrain. Kusa lang siguro, nature lang gid siguro nga ni Argel nung nga kanang mo kanta siya. Kay iman ako, wala ko na-expect na naada ingon ani nga klase na iro ba, doon nga kanang usabay og kanta ba. Munang maka-amaze pod. Og nagsilbi na ba ninyo nga murag bonding moments ni Ginger ang videoke? Opo, Sir Argel, usually weekend may nag-video okay, kaya di man tayo pwede na naka-video okay weekdays. Kaya kasi ma-award tagsilingan, di bitaw ay. Anyway, na banding time na ginamo na every kana nag-video okay nga naagi na sila mo sabay. Ginapasaglaan lang pwede ako sila makijamming sa ako. Murag, Oo. pwede na dahil mo mahimong vocalist sa banda. Lagi na ako yung mga vocalist. Pero ikaw ba, nakaginahatag nga somewhat reward kay Ginger kung nagakanta siya? Aside sa hug and kiss, kay mga talent guy, syempre dog food. Ako na sang itong dog food. Emery, unsa ba imong bati nga naing ani nga talento ay imong alaga nga iro? To be honest, Argel, no, nang maka-proud gid siya ako as a dog owner, as a fur mom. Maka-proud siya, di na kay sako, pati sa parang tao nga nakita gid siya na viral iyang video nga nagakanta siya. Maka-happy man good kay rare man good ang iman ani nga klase nga iro na naay talent na kabalo mo kanta. Og so far no kanang duha nimo ka iro karon, okay ba sila? Wala ba sila nag-aaway? Actually, close kin sa duha. Pero kanina mo si Ginger maldita, selosa siya. So pag ginalambing ako ng isa, masuko siya pa ako niya si Arlene. Kaya gusto mo niya ang iyang attention na sa iyahan. Pero friends sila actually, Archie. Since papi pa ni sila, sabay na ni sila. Maayong buntag mga kapuso. I'm Emery and this is my dog, Ginger. So we're gonna sing for you guys. Mukanta na po ta usap ha para sa ila ha. Let's do this. Ginger? Pakitang gilas tayo. Okay, let's do this. I was alone in the shadows, couldn't find my way. Then you
galing naman ni Ginger. At syempre, si Emery. Dahil salamat for sharing your talent with us this morning. Mga kapuso, chilaksa mo. Mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best talk tayo mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, Argel! Maayong buntag mga kapuso, welcome to Best Talk. Kada buntaga atong makauban usa ka starstruck alumnus o kapuso actor. Walay lain pa kundi si Kevin Santos. Maayong buntag, Kevin, and welcome sa At Home with GMA Regional TV. How are you? Okay naman po, maayong buntag sa inyo. Happy New Good Year! morning. Yes, good morning. At kumusta naman ang naging celebration mo ng bagong taon? Well, okay naman. Medyo naninibago lang kasi dahil nga may pandemic tayo, no? So, kumbaga, parang okay na kami, sama-sama lang ng buong family. Okay na yun. Hindi naman kami lumabas ng bahay, konting salo-salo lang. You're of course a licensed pilot. Mm. Paano mo naman naisipan din na to pursue a career naman in flying? And especially in light of the pandemic, paano kayo naapektuhan naman? Well, yung sa flying kasi sobrang ngayon. Wala talaga kaming lipad totally. Kasi sarado yung mga school. And medyo mahirap mag-adjust kasi ang daming mga rules, ang dami kong pinagdaan ng mga medicals, ang dami kong mga pinagdaan ng test. Dahil siyempre, gusto nila maging safe, no, bawat lipad. And in speaking of your career, paano ka ba nag-umpisa naman in showbiz? Nag-audition ako 2008 sa Starstruck ko, batch 2. So kabatch ko sila Mike Tan, sila Raisa Senon, Megan Young, and LJ. Yan, sila yung mga kabatch ko nung Starstruck days, no. So doon ako nag-start and medyo malayo-layo na rin. Medyo matagal na rin sa showbiz kahit pa paano. I'm happy kasi nandito pa rin ako until now. At dahil nga sa galing mo sa pag-arte, Sir Kevin, meron na naman kaming bagong aabangan naman na project sa iyo this 2021. Please tell us more about it. Yes, so yun nga. May ginagawa kami yun which is yung Legal Wife. First nga pala, siyempre yung Daddy's Girl, no? Every Saturday yan. So yun, medyo zero lang naman tayo doon. And of course, dito sa second na ginagawa ko which is yung Legal Wife. So magkaiba na namang role to. Dito naman sa Legal Wife kasi lalaki naman ako pero kaibigan din. So si Dennis Trillo na naman yung kasama ko dito. So parang masaya yung lock-in taping and nag-enjoy naman, naging smooth naman yung trabaho. Kasi ang hirap nang mag-adjust kasi siyempre lagi ka naka-face mask, lagi ka naka-face shield. So pagdating sa set, kumbaga parang ang hirap lang mag-adjust. Pero na-execute naman namin na maayos, which is good. Alam ko pinagpaguran at pinagpupuyatan ninyo ang Legal Wives. Kaya please invite everybody, lalo na dito sa Mindanao, na panoorin ang bago mong teleserye. Yes, first, ini-invite ko po kayo na panoorin Daddy's Girl every Saturday, no? And syempre, coming, Legal Wives, starring Dennis Trillo, Bianca Umali, Alex Dixon, Sherry Hill, and many more. So abangan niyo po yan mga kapuso. Maraming salamat, Sir Kevin. Maayong buntag. Maraming buntag. Maraming salamat po. And that was Kapuson Kevin Santos. Tutok lang mga kapuso, kayo mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong panahon sa teknolohiya, sagad ka nato nakatutok na gayod sa atong mga cellphone o computers aron maki-update sa panghitabo og mga uso sa social media. Lakip na sab ginagamit nato ang teknolohiya sa paghimo sa atong mga buluhaton, sama sa pagpalit og mga butang o pakig-transact sa mga tao. Busa di malikayan nga pati ang mga daotang binuhatan nadala na pod sa digital world. Ug subay ni ana karong buntaga atong hisgutan kining ginatawag nga cybercrime. Kauban ang Deputy Chief sa Regional Anti-Cybercrime Unit 10 ug Concurrent Chief sa Digital Forensic Laboratory 10, si Police Major Ray Vincent Magto. Police Major Magto, magandang umaga po at welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? May buntag, Sai. Sir, unang-una para po sa kaalaman ng ating mga kapuso, ano po ba ang ibig sabihin ng cybercrime? In general, the word cybercrime is connotes to crimes which are committed through, by, and with the use of an information communications technology or ICT. So any crimes, be it computer-enabled crimes or purely
traditional crimes which were committed with the use of ICT, they are regarded or called or categorized as cybercrimes. Sir, ano-ano po ba ang mga kadalasang kaso na isinasangguni sa inyong tanggapan at paano nyo po ito inaaksyonan? Among the top 5 natin, yung pinaka-top 1 talaga natin na cases referred or reported to us are cases regarding online libel. Next is swindling or estafa, or commonly known sa mga tao natin is yung online scam. Third is yung tinatawag natin na computer-related identity theft. Ito yung ginagawan ka po ng Facebook account na hindi naman sa'yo, but that account bears your name as well as bears your picture. Fourth is online threat. Ito yung mga pananakot online na ganito-ganito. And lastly is ito yung RA 9995 or the Anti-Photo and Video Voyeurism Act. So with regards sa paano namin hinahandle, it would depend on the status of the case. So for cases na sufficient enough na that our investigators on case deem it sufficient enough that there is a probable cause. So on the level sa investigator, pag ma-deem niya na sufficient na ang mga evidences to support the complaint, so that would be the time na ifa-file natin with the prosecutor's office. If the complaint warrants a entrapment operation or an immediate police operation po, it would undergo inquest proceeding po with the prosecutor's office po nato. Sir, marami po ang kaso ng mga nabiktima ng scammer sa internet o mga nabablackmail sa internet. Paano po ba ito i-handle ng tama at ano po ba ang mga kaso na pwedeng matanggap ng isang kriminal sa internet? When you say kasi scammer or online scam, masyadong general yung term na yan kasi as time progress, nagpa-progress din yung modus ng mga cyber criminals. Dati-rate is small time lang sila, ngayon nagpa-progress sila. So generally, ang naifa-file natin sa kanila, it would be Article 315 or the estafa in relation to Section 6, 10175. However, there are instances na with regards naman doon sa sinabi nyo na pagba-blackmail, there are cases na kung bina-blackmail niya is it contains child pornographic materials, so pwede din siyang kasuhan for RA 9775 or the Anti-Child Porn Act. Tapos pwede rin siya doon papasok din sa RA 101364 or the Expanded Human Trafficking Act. Tapos doon naman sa mga hindi na saklaw sa hindi na considered as minor, tapos although mayroon silang they are in a relation or previously in a relation, pwede rin sila papasok sa RA 9262 or the Anti-Violence Against Women and Their Children Act. Tapos if hindi talaga siya papasok kung wala silang relationship between the suspect and the complainant or hindi rin siya minor, pwede rin siyang pumasok sa RA 9995 or the Anti-Photo and Voyeurism Act. May naglalabasan ngayon na mga application sa internet na nangangako na magkakaroon ka ng income kapag ginamit ang mga app na ito. Sir, sa tingin niyo po ba safe ang ganitong mga klase na app? Well, ang ganito, sa Philippines kasi wala tayong regarding sa regulations ng mga applications na yan. Lalo-lalo na kasi yung mga karamihan ng mga developers niyan is hindi sila nakabase sa Pilipinas. So karamihan niyan is outside the Philippines kasi nga internet nga lang naman, ina-upload lang. Yung with regards naman sa kung gaano ka-secure yan or safe ba siya, ang masasabi lang namin is that if something is too good to be true, mostly it isn't. So, yan sa mga bagay na ganyan kasi, pumapasok na tayo ngayon sa digital age. Isang commodity na is yung data natin. Yung personal data mo, personal data ko, personal data ng bawat isa, bawat Pilipino, is nagiging commodity na siya on the black market. So, mostly niyan, somewhere, somehow, sabihin mo na libre naman siya. Nag-earn ka. Pero one way or another, there's no such thing as free. Sabi nga nila. Sir, sa tingin niyo po ba, paano po ba makakaiwas ang isang tao na nabiktima ng mga kriminal sa cyberspace? Ano po ang inyong payo? Yung pinaka-principle talaga dyan is that there's no, not everything on the internet is true.
if something na you feel na in doubt ka or you feel na hindi ka sigurado, yung ina-advise talaga namin dito is do counter-checking. I-check mo kung ano ba talaga to, totoo ba talaga to or hindi. Lastly sir, mensahe niyo po sa publiko lalo na sa mga taga Northern Mindanao na maging maingat sa kanilang mga ginagawa sa cyberspace. Mayong buntag otro sa tanan, labi na sa sa atong mga taga-subaybay. Ang Regional Cybercrime Unit 10 nagpahibalo sa tanan mga tigpaminaw nga magbalantayon kita sa atong sa atong mga aktibidades online, most especially sa atong mga different social media accounts. And always ito parati namin sinasabi na think before you click. Daghang salamat Police Major Magto sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV, and ingat po kayo sir. Daghang salamat po Chay og mayong buntag sa tanan. Sa inagiday special talent ang mga iro, no? Sama na lamang sa alaga ni Emery Inolva nga si Ginger, nga sa ka-toy poodle, nga mahiligon sab sa pagsabay sa pagkanta. Amazing kaayo. Samtang Jill, hugot ang abiso sa otoridad nga mahimong mas magbinantayon sa mga ginasudlan transaksyon online aron malikay nga mabiktima sa cybercrime. Yes, ay mga kapuso, pinaagi sa pag-apil sa Starstruck kaniadto, nahimo kining susi nga makasulod sa showbiz si kapusong Kevin Santos og dinhi nahasa iyang acting skills ug ato sab siyang atangan mga kapuso sa upcoming GMA teleserye nga Legal Wives. Mga kapuso, unta na inspire og nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Buddha nga do not dwell in the past, do not dream of the future, concentrate the mind on the present moment. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.